guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe and hit na notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. At kung nakikita nyo po dito ay, ang ating mumukbangin ay almusal. Meron po tayo dito hotdog, egg, syempre sinangag, at saka tuyo. Syempre di nawawala ang tuyo. At dilis. Wow! Meron din tayo dito sa usawan na suka at may bawang siya. Tsaka syempre hot sauce. Let's start. Sinangag. Dilis. Sausaw natin siya guys. Panalo. Hotdog. Bigyan natin ng hot sauce. Ayan. Sarap ng dilis. Guys, thank you nga po pala talaga sa mga nag-subscribe sa akin at nanonood ng aking mga videos. Thank you po. God bless. Tsaka nga po pala guys, gusto niyo magpa-shoutout, just comment below para ma-shoutout po kayo. Egg. Ang sarap ng suka pag may bawang. Water lang tayo guys. Sarap. Mga kayami, kain din po kayo. Gusto ko gantong egg lang, yung malasado. Ito malasado. Lang.
suka. Kain na ng dilis. Dilis. Masarap talaga. Sarap. Sarap ng egg. Halang. Naubos natin yung kanin natin. Ang sarap talaga ng Pinoy almusal. Nantang kanin. Finish. So guys, hanggang dito na lang po ang ating mukbang dahil tapos na ang ating kanin. At shout out nga po pala kay sMeMich. Visit nyo rin po yung kanyang channel. Maganda rin po yung mga vlogs niya doon. Thank you guys. I hope you enjoyed this video.